Ipinaalam ng China sa World Health Organization na may kumakalat na sakit sa isang seafood public health market. emergency of international concern over the global outbreak of novel coronavirus. 30,777 na ang kaso ng COVID-19. Na ang kabuang bilang na may COVID-19 sa Around the bansa. world, authorities in the Philippines have Sinailalim sa hard lockdown ang Barangay Talampas sa Bustos, Sa Bulacan. higit 454,000 ang kaso ng COVID-19 sa Nasa bansa. 7,000 mga Pilipino sa loob at labas ng bansa ang posibleng mawala ng Marso, taong 2020, Pilipinas ay ginilangtang ng isang pandemya. Nagkalat ang balita na puno ng pangamba, takot at dismaya. Klase kansilado sabi ay 2 linggo ngunit 2 taon na. Pilipinas, patuloy na nakikibaka sa kalabang hindi nakikita ng mata. Waring may walang katapusan. Marami nawalan ng hanap buhay sa pananatili sa bahay kung hindi sa pandemya, kahirapan na magiging katapusan. Ngiti sa mga tao'y hindi niya nasisilayan. Nagtapos ang kalayaan na balot ng lungkot hanggang kailan gigising sa mga balitang namamatay dahil dito, pandemya. Isang salita ngunit nagdulot ng sobrang pangamba. Buong buhay ay huminto, pangarap ay naubos, depresyon ay kinaharap, pagod na mga mata. Hanggang kailan magiging ganito? Masisilayan pa ba ang umagang ating inaasap? Subalit, ang tulang ito ay hindi sa kung paano tayo naghirap o hindi para tingalain ng mga bayaning nagbuwis ng buhay matatapang na Pilipino kailan may hindi tayo sinukuan. Mga dalubhasang nangutuklas ng paraan, mamamayan na naglakas ng loob para tayo pagsilbihan. Sa loob ng 2 taon, sila ang nagsilbing sandigan. May mga sariling pamilya, ngunit kanilang tungkulin ay pinanindigan. Para sa bayan, sila ay nandyan. Kanilang nais ay para sa ating lahat. Subalit, sa kabila ng kanilang sakripisyo, bakit sila ay hinuhusgahan na para bang sila ang bunga ng pamumuno na ito? Pamilya nila inyong minamata, ngunit sila ang sandigan ng mga taong sa atin ay gumagabay. Tingnan mo ang paligid mo. Hindi sila ang kalaban mo. Sa itaas ay humingi ng patnubay. Manatiling matatag, huwag mawalan ng pag-asa. Darating din ang umagang ating inaasahan. Frontliners, ating pasalamatan. Man tayo ng bagong pagsubok, mga puso natin di mapapago. Abutin ang kamay na handang dumamay, mga puso natin di mapapagod. Nasa puso ng bawat Pilipino, pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas, isang pag-asa, patungo sa bagong umaga. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas, isang pag-asa, patungo sa bagong umaga. Gising sa umaga'y tinig mong paboritong himig. Di naman siguro to isang panaginip. Panahon may nagdidilim, liwanag ay sisikatin, sabay nating haharapin. Takot sa puso'y alisin, lahat ng to'y lilipas din. Walang pagsubok na di kakayanin. Let's go! Ibig ko lang ipahiwatig na basta may pag-ibig sa puso natin magwawagi. O sigurado, babangon tayo, kayang lahat, ikaw at ako. Huwag kang
susuko, magkasama tayo hanggang sa dulo, ikaw at ako. Oh, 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 oh. Sige pa. Oh, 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 oh. Ang dami-dami na nating pinagdaanan noon. Bawat marka ay tanda na higit na mas matatag na tayo ngayon. Hindi na ngalon kahapon, wala yung pabangon tayo padayon. At sinong nagsabing buhay magiging madali? Sisingilin ka niyan araw-araw, bayaran mo paunti-unti. Sulitin ang bawat sandali. Isipin mo mabuti kung paano mo gagamitin ang sukig. Nahirapan din, tapos yung trabaho namin, kaunti lang yung mga pumapasok. Ako marating din, mga 2 weeks. Mahirap din. Pati yung pamilya ko, hindi makalabas. Hindi makabiyahe at kuan, ang hirap ng mga pasahero. Yung una na mga namamatay ang mga pasahero. Ingat na lang para sa pamilya. Bahala na si Lord. Mag-iingat din dahil inuwi ang pamilya. Pangangailangan ng pamilya mo, hindi mo pwede isang tabi yun, kahit pandemic lang. Pandemic na lang. Naka-4 na buwan ako hindi nagtitigil. Sa Diyos lang ako nakakapit. Mahirap kasi gawa ng sari-saring sino-sinong tao yung nakakaharap mo kasi hindi mo alam kung may mga dalang bayo. Pero okay lang naman sa amin kasi as na frontline na nakakatulong naman kami sa mga tao. Sulitin ang bawat sandali. Isipin mo mabuti kung paano mo gagamitin ang sukli. Ibig ko lang ipahiwatig na basta may pag-ibig sa puso natin. Wawawagin. O sigurado, babangon tayo. Kayang lahat, ikaw at ako. Huwag kang susuko, magkasama tayo hanggang sa dulo, ikaw at ako. Now, oh, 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 Hello po sa lahat ng mga frontliners, lalo tigit sa mga nakakapanood nito. Wala po kami ibang gustong sabihin kundi saludo. Saludo po kami sa lahat ng ginagawa nyo para sa amin at para sa bayan. Hindi po walang sawang paglilingkod at pagsasakripisyo sa ating bansa. I'd like to express my gratitude for all you've done to make our world as healthy and wonderful as possible. You deserve to be called heroes in this country. And your bravery is the heart and soul of our war against COVID-19. We appreciate your effort and sacrifices for risking your life to make us safe. Dalangin ko po ang inyong kaligtasan at kaayusan Upang mapagtagumpayan natin ang laban na ito. Hindi po namin malilimutan ang sakripisyo niyo. Ingatan niyo rin po ang inyong sarili upang malayo sa mga kapahamakan. Stay safe and don't neglect your health. Wala pong kapantay ang inyong walang sawang pagbibigay ng serbisyo. Sana hindi sila magsawang tumulong sa ibang tao. Kami po ay saludo sa inyo. At saludo po kaming lahat sa inyo. Salamat po. May salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. May salamat po. Salamat. Salamat. Salamat frontliners. Mabuhay po kayo. oh, oh.